a social media influencer, YouTuber with 841,000 subscribers. Ladies and gentlemen, please help me welcome the sensational Brenda Mage! Dito na ba? Okay, iya kong gibabidyo. Isa tay, lagi na video ko na. Isa bo. Ay, ikaw si Hawid lang ha. Siya rin may muhawid lang. Siya rin muhawid sa cellphone. Oh, yan na nasa iya. Na. Iya kong gipapuhan. Igna sa sila dedeng eh. Ginabit na diya ka sa iya. Sige na. Day! Day, awiri sa ni Day. Day, kay magpa-picture ko Day. Awiri sa Day. Huwag pa kayo. Siya rin yung picture lang. Siya rin yung pahit. Siya rin, hawid. Video man eh. Ikaw ba? Announcement sa Bulawan Dancers. Thank you, your phone. Bibi. Sa iyo na. Eh. Announcement dun sa Hi! Hello! Sige. waiting ko sa tayo. Ako may Tagyo na lang ako, Ma'am Julie. Apil daw dire. Guwapa man ang aking auntie, oy! Ayan na. Hindi na siya natapos. Sabi na nagpa-picture sa kanya. Mga Ma'am, tapos na po yung aming show dito sa El Salvador. And again, gusto po namin mag-thank sa lahat ng mga naririto at nakisaya at nakitawa sa amin. Muli maraming salamat. This is Ma'am G. God bless and Merry Christmas everyone. It's DJ.